Good day. So, para sa first lecture natin sa subject na steel design, so introduce muna natin yung subject. Introduction to steel design. So, di-discuss natin dito yung mga roles na ginagampanan ng engineer sa design process, yung mga governing bodies, agencies, na nagsasabi kung ano yung mga design specifications para sa different construction projects na ina-adapt din natin sa country natin. Siyempre, paggagamit sila ng steel. So, discuss din natin yung advantages and disadvantage ng steel. I-compare natin siya sa reinforced concrete. Magbibigay din tayo ng brief history or overview lang para sa progress ng use of steel. Mga steel sections galing sa, sa ASEP Steel Handbook. Yung mga shapes natin, kung paano gamitin yung ASEP Steel Handbook para pag tumating yung time na kailangan natin ng steel sections o kaya may steel sections na dinefine dun sa plans na nabigay sa atin, check natin kung ano yung mga properties niya. In terms of shape. Next ay yung stress-strain relationship sa structural steel. So, na-discuss naman to mainly sa deformable bodies. So, may idea na tayo doon. Different kinds of steel para sa properties niya, kung ano ba yung mas matibay na kind ng steel para sa certain project na pwede natin may counter. At yung last ay yung mga loads na dapat kino-consider natin sa pagde-design ng structure. No? So, okay, start tayo. So, first, ano nga bang role ng engineer? So, meron tayong dalawang main persons or officer para sa mga design projects. So, sa design process natin, merong architect at meron ding engineer. So, mainly dito, civil engineer yung dinidiscuss or structural engineer. So, yung architect, sila yung nagsasabi kung ano yung itsura ng building natin. Dahil nag-aral sila ng maraming theories dyan sa architecture para magkaroon ng structure na maganda, pleasing to the eye, tsaka nababagay sa surrounding. And next is yung engineer. Ang ginagawa ng structural engineer, sabi dito, is make sure it doesn't fall. So dahil lang concern natin as structural engineer ay yung mapatibay yung building. So pinag-aaralan natin yung uh, behaviors ng materials at saka ng shapes nila, yung cross-section, kung paano sila nag interact as a whole para mapatibay yung structure kapag meron tayong mga loads na ina-apply dito. So, familiar naman siguro tayo sa disputes no, ng engineers architect nag-aagawan daw pero hindi dapat ganun. No? Yung sabi dito, engineers and architects should collaborate throughout the design process to complete the project in an efficient manner. Siyempre, kung merong collaboration na magaganap, so walang um, hindi naman mawawala siguro yung disagreements pero kapag um, they meet halfway kung ano yung gusto ng dalawa at na-explain kung ano yung points ng bawat isa, I should just collaborate para mas maging efficient nga naman. Effective yung structure natin is mas maganda at hindi masisira agad, no? Resilient. So, ito yung rules natin ng architect at ng engineer sa design process. For the architect, so overall proportions and dimensions of the supporting framework. So, yun yung ano yung sukat ng buong structure. Tsaka kung gaano kalalayo yung columns, dun yung sa simula. Kung gaano katataas yung ceiling height, gaano kalalaki yung hallways, gaano kalalaki yung mga rooms, function areas. So, yan. So, yung roles ng architect. Tsaka number of stories, kung gaano kataas yung structure. So, sila yun, no? Dahil yun yung maging overall look ng structure. Mainly is number of stories. At yung last, yung floor plan. Kung ano yung magkakatabing mga function areas natin, mga rooms. Tsaka kung paano naka-arrange yung structure. So, yun yung floor plan. So, role naman ng engineer. So, nakalist dito is selection of the cross-sections of individual members, serviceability at yung economy. So, yung first, selection of cross-section of individual members. Sa pagde-design ng structure, pwedeng individual yung pagkuha natin ng sections or pwedeng as a whole. So, yun yung dynamic analysis, pwedeng ganon, pwedeng finite element analysis, or pwedeng yung simple lang, yung pagsasolve ng beam sa timber design, parang ganon, or yung column sa timber design. So, yan.
So overall, yung ginagawa nun is pipili ka ng section, cross-section ng some material para ma-withstand niya yung load na dadalhin niya. Next is yung serviceability. Mapoprovide ba yung um, intended role ng structure? At kung serviceable, so meron tayong dalawang kinds nga pala, no? Yung pagiging serviceable at saka yung pagiging um, hindi siya nagko-collapse or failure, no? Failure. Meron siyang kapag serviceable ka, ibig sabihin yung feeling ng mga tao sa isang structure ay safe sila, no? Safe sila. So yun yun, so serviceable pa siya dahil na wala, kahit na may cracks pa yon, hanggat feeling ng mga tao ay safe sila, so serviceable yon. Kaya lang kapag wala naman tayong cracks or nakikitang failure, pero yung feeling ng tao merong unintended na vibration dun sa structure, kagaya sa may mga malls na gano'n, no? Mayroon tayong mga floors na kapag umapa ka parang naalog. So sa part na yun, hindi serviceable. So yun yung serviceability. And then yung last, yung economy. Ano yung material, ano yung size ng material na pwede natin gamitin dun sa structure para siya mapamura. Pwedeng light lang yung materials as long as kaya niya namang dalhin yung intended loads. Kasi yun, so mas mapapamura. Pwede tayong gumamit ng mga bagong materials na mura pero matibay para sa structure. So kaya kami engineer. So dati, nung unang panahon, pwede kang gumamit ng mga malalaki, na malalaking materials, malaking structures na alam mo magtatagal, kagaya ng mga stones sa Pyramid of Giza, yung Great Wall. Nagtagal sila kasi they build big. Nag-build sila ng malalaki at mabibigat. So hindi economical 'yon sa times sa ano no sa patingin ng sa tagal kung paano siya ginawa at saka yung sa mahal, tsaka yung cost of labor, yung hirap para gawin 'yon. So yun yan, i-consider yun ng engineer. Next is yung design specifications based sa governing bodies or agencies. So meron tayo ditong pitong nakalist. Maraming American ang simula. Meron tayong dalawa para sa Philippines. So yung NSCP at yung NBC, mostly naka-pattern yan sa mga international standards, lalo yung NSCP. So, meron siya sa ACI para dun sa concrete at yung AISC, doon siya kumukuha para dun sa structural steel na chapter sa NSCP. So yun nga, AISC, yung American Institute of Steel Construction, yan yung may pinakamalaking governing body para sa steel constructions. Check sa website nila, meron silang mga lectures para sa steel design, para dun sa concept ng steel design. Next is yung AASHTO, or yung American Association of State Highway and Transportation Officials. Tsaka yung AREMA, yung sa railways naman. Baka na-discuss na yan sa inyo sa transportation engineering. Sila naman yung para sa highway bridges, sa railways nga, based on the name sa rin sa AREMA. Basta steel yung gamit doon. Meron silang mga sections kapag steel construction yung ginagamit. Ano yung last, yung American Iron and Steel Institute para naman sa cold form steel. Dahil meron tayong madidiscuss mamaya mga iba't ibang ways para mabuo yung steel. Meron tayong hot rolled steel sections tsaka yung cold form steel sections na ginagamit sa structures. So sila yun naman yung nag-govern doon ng cold form steel. And yung last na American ay yung ASTM or American Society for Testing and Materials na na-discuss na rin to dun sa building design subjects. Sila naman yung para sa testing kung safe ba yung kung nasunod ba sa standards yung materials na ginamit, yung sizes nun, based dun sa mga designations natin for ASTM standards. And then sa NSCP nga, ito yung ginagamit natin, Structural Code for the Philippines, tsaka yung NBC. So bakit nga ba tayo gumagamit ng steel as structural material? Bakit hindi na lang concrete? Mas mura yung concrete, relatively mas madaling gawin, no? Mas madaling gamitin, parang kahit sino pwedeng gumawa. Kahit yung mga simpleng tao makakapagawa sila ng concrete structure. So bakit hindi na lang 'yon?
So advantage natin for steel as structural material, high strength. So ang sinasabing high strength dito, yung high strength over weight ratio. So yung kahit maliit lang yung or magaan yung steel section compared sa concrete, mataas pa rin yung strength niya, kaya niya mag-withstand ng load. Kung i-compare natin side by side, same load, maliit lang yung kailangan nating steel section or mas magaan yung steel section na kailangan compared dun sa concrete na makakapagdala din ng same load. Next is yung uniformity, rotted structure, tulad-tulad yung properties natin ng steel. Pag kinat mo yung steel, makita natin na um, tulad pa rin siya. O tsaka nasunod siya sa laws of elasticity, yung Hooke's law. Dahil nga dun sa pagiging uniform niya, hindi gaya ng concrete na iba't iba yung um, materials niya na hindi siya isotropic na tinatawag. Isotropic yung iba't iba. Pag kinat mo sa isang part, hindi tulad dun sa isang part dahil sa pwedeng pagkakagawa dun sa reinforced concrete. And then next is yung elasticity. Elasticity is um, the ability of the material to go back to its shape when it's stretched. Maalala pa. So elastic yung steel compared sa concrete. Mas elastic. Mas elastic. Um, taas yung elastic limit natin sa steel compared sa concrete. So pag nakita natin yan sa graph, kung naalala pa sa deformable bodies, mas um, mas mataas yung elasticity ng steel compared sa concrete. Number 4, permanence or yung nagtatagal, na it stays. Kapag naalagaan yung steel na maintain, lalagyan natin ng mga protective layers, pwedeng fireproofing, pwedeng paint to avoid corrosion, mas magtatagal yung steel compared sa concrete. Dahil nga, hindi siya prone sa madaling pagkasira, hindi siya nadudulog, hindi nagkakaroon ng considerable shrinkage or creep sa steel compared sa concrete. Dahil nga, iisang material siya, hindi kagaya ng concrete na meron kang steel na embedded sa loob. So kung na-discuss na sa inyo yung sa reinforced concrete, kung ano yung bonding ng steel tsaka ng concrete, kung paano sila nag-interact. So yun, so permanence. Mas nagtatagal dahil isang material lang siya. At kapag na-maintain. Number 5 is yung ductility. So yung ductility, ito naman yung kahit nagde-deform na, hindi pa rin siya nagbe-break. Kumbaga, nag-elongate na yung material natin, pero hindi pa rin nakikitaan ng point of failure sa mga crack. Hindi kagaya sa concrete na kapag nagkaroon ka ng tensile force, magka-crack na siya. No? Pag na-discuss yan sa reinforced concrete nyo, mas maintindihan nyo na mas matibay yung steel sa concrete. Mapapakita yan doon. Na ang goal doon is zero dapat, no? Kinakrack natin yung concrete sa pagsosolve. Next naman yung toughness. Ito naman yung pinagsamang strength at yung ductility. Dahil nga nakakapag-withstand nga siya ng loads with considerable deformation nang walang failure. So, at high strength pa siya, nagagawa niya yun kahit na uh, maliit lang siya, no? Yung high strength over weight ratio, mas magaan compared sa concrete. And 7, yung addition to existing structures. Mas madaling um, mag-add kapag steel ka, no? Pwedeng magkakaroon tayo ng connections, pwedeng weld, pwedeng bolts, pwedeng rivets. So, parang puzzle lang, no? Parang puzzle. Compare sa concrete na, syempre, kailangan natin hanggat maaari. Monolithic yung structure natin kapag concrete. So, kakailanganin mo pa ng, ng mga abang na tinatawag para kahit papaano mag-act siya as one or considerably as one. Kapag sa steel, okay lang na, hindi, no? Okay lang na mag-add tayo ng additional na steel sections kahit nakatayo na yung structure, mas madali. Mas madali. Number 8, others. So yung ability to be fastened together by several simple connection devices, including welds and bolts. So, didiscuss natin to sa connections, mga midterm siguro. Next is yung adaptation and prefabrication. Mas madaling um,
pwedeng by order na lang yung pagkuha ng steel sections. So next is yung speed of erection. Dahil nga by order na lang, pwedeng umorder ka na lang ng steel section na naakma dun sa design mo. Wala nang mga paghahalo, pagtataas mga forms, ah, para dun ibubuhos yung concrete, tapos papatuyuin mo pa, or antay mo pa mag-cure, no? Yung tamang term. So, pag i-cure pa natin yung concrete, so mas mabilis magtayo ng structure kung steel compared sa concrete. Ability to be rolled into wide variety of sizes and shapes. So, ang concrete, karaniwan yan. Um, rectangular na yun yung nakikita natin. Rectangular sections. Kapag steel, pwede mo pa siyang um, makapagawa tayo ng iba't ibang sizes and shapes. Mamaya sa mga sections natin sa ASIP Steel Handbook, makikita natin kung ano yung mga size and shape ng steel. Next, reusable after structure is disassembled. So, ang sabi niyan, no, dahil nga pwede lang natin siyang tanggalin, pwede mong i-cut yung mga pwede nagkaroon ng failure, pwedeng dun sa connections. Pag okay pa naman, tatanggalin mo lang yung connections, ililipat mo na lang siya sa ibang structure. Magagamit pa. So, yun yung pagiging reusable ng steel compared sa concrete. Kapag yung concrete, pwede mo siyang i-crack, hindi mo na yun magagamit ulit, no? Hindi siya reusable kapag i-disassemble mo. No? Pag dinisassemble mo kasi ang concrete, madudurog na yun. So, pwede mo siyang gamitin as course aggregate. So, meron tayong mga thesis or studies na itatakal dun sa topic na yun. No? So, kaya lang sa steel, mas okay kasi pwede pa natin siyang gamitin as a whole or pwedeng may nawala lang na konti, magagamit mo pa siya into other structures kapag na-disassemble ang steel structure na yan. And last is yung scrap value. May nabibenta siya dahil nga bakal. So steel kapag minold mo ulit, meron ka uling bagong steel section. So meron siyang scrap value. Sa engineering economics, yung naalala niyo, yun yung SV. Diba? Meron kang first cost, tapos yun yung SV, yung R, yung N sa depreciation. So, yun yung parang last value ng steel. Kumbaga, hindi mo na siya pwedeng gamitin na structural material, ibebenta na lang natin siya. So, yun. So, scrap value. Compare sa concrete na kapag tapos na yung end life niya, so hindi mo na mabebenta yon dahil pwede mo sigurong ibenta panambak so para mas mataas yung sa steel, yung scrap value ng steel. And then yung kung may advantage, syempre mayroon tayong disadvantage ng steel as structural material. So dahil nga steel yun, prone siya sa corrosion. Nagko-corrode ang steel kapag na-oxidize. Kapag exposed siya freely sa air and water, so dapat pinipaint siya ng yung mga protective layers natin para dun sa steel. Next is yung fireproofing cost. So dahil nga steel yun, no, kapag nainitan, mas kung naaalala natin sa physics dati, kapag nag-apply tayo ng heat sa isang object, ang tendency nila is to vibrate. At kapag nag-vibrate, pwede mag-expand. Nag-expand yung material kapag naiinitan. So, kahit hindi nasusunog yung steel, then hindi nasusunog, nag-expand yan, nag-expand. So, pag nag-expand yung steel section mo, may mga parts na ninipis, may mga parts na liliit, may mga parts na magbe-bend. So, hindi yung intended size and shape ng structure para ma-withstand yung load na i-apply natin sa kanya. So, yun. So, kailangan natin ng fireproofing. So, mas mahal yun kaysa sa concrete. Dahil yung concrete, para nagiging covering niya, siya na mismo dahil nga stone-like structure ang concrete. So, number 3, susceptibility to buckling. Kung na-discuss sa previous subjects nyo na meron kayong mga compression members, so na-encounter nyo na yung term na buckling. Mas susceptible ang steel compare sa concrete sa buckling. So,
Kung naaalala niyo yung buckling, ang functions nun, yung length ng material, radius of gyration, or yung pwedeng dimension niya, dimension kapag timber design, at yung type ng end connections. So sabi nga doon, length, radius of gyration, or yung cross-sectional property ng material. So yun yung nag-govern para makita natin kung magbabuckle yung structure. So yung buckling, yung kapag kinompress natin yung structure or yung compressive member, nagbe-bend siya, nagbe-bend. For example, yung lagi kong ina-example to, yung walis tingting, na kapag kinompress natin, ayun nga, kapag kinompress natin, yung walis tingting, kapag maigsi lang siya, pag kinompress mo, masakit, no, masakit. No, kapag kinompress mo yon, kumbaga, hindi siya nagbe-bend, hindi nagbe-bend. Compare dun sa mahaba, kapag kinompress mo, so nagbe-bend siya. So yun yung example natin for buckling. Dahil nga yung steel section, kahit na maliit lang yung cross-section niya, so kaya mag-withstand ng load. So pwede mo siyang i-extend ng mahaba, ng mahaba. Pwede tayo magkaroon ng mahabang member for steel section at maliit na cross-section lang. So, yun nga, dahil nga function sa length, kapag mas mahaba yung structure mo, mas susceptible sa buckling. Pag mas maliit yung cross-section mo, susceptible din yan sa buckling, no? Yun nga, sa ballistic. So, may ratio tayo niyan, no? Yung tinatawag nating slenderness ratio na madidiscuss natin some point in time. Next is yung fatigue. Fatigue, yan yung over time, kapag nagkakaroon tayo ng paulit-ulit na application of load, yung tinatawag nating stress reversals, na paulit-ulit na iba't ibang loads yung nadaan sa kanya, pwedeng ang mangyayari, nagkakaroon tayo ng mga small cracks or fractures dun sa membrane natin ng steel. Tapos over time, mag-accumulate yon. So, yun yung fatigue failure na tinatawag. No? So, parang sa ano, no, may alambre ka na paulit-ulit mong binend, na kaya niya naman, no? Kaya niya naman. Kaya lang over time, pwede mag-init, pwede mag-expand. So, yun din. Or pwedeng dahil paulit-ulit, no, na merong load, wala. Merong load, wala. Dahil may compression, may tension part yung sa pagbibend nun. So, yun yung fatigue. Then last, yung brittle fracture. Kapag naman to sa very low temperatures na lugar, nagiging brittle. Nagiging brittle yung steel. Dahil nga, kapag mainit naman, nag-expand. Kapag naman malamig, nagko-contract siya ngayon. So, parang nagiging concrete-like. Ang concrete is brittle, no? Nagiging concrete-like. Or natigas. May tendency siyang mag-crack agad, no? Kapag in-apply natin ng tensile force. Dahil nga, naging brittle na siya dahil malamig. So, yun. So, yung disadvantage natin ng steel. A structural material over reinforced concrete. So, yan. Madali lang naman maalala yan lahat, no? At kung naintindihan natin yung properties ng steel at kung ano yung behavior niya sa load, sa temperature, sa economy, economical life ng structure, so maintindihan natin itong dalawang to na advantage at disadvantage ng steel compared sa concrete. So kung bakit siya ginagamit. So brief history lang ng steel. So 4000 BCE. So saan ba gawa ang steel? So sa iron na meron tayong carbon content. So yung iron, ano, ang sabi daw dyan, nakaproduce daw ng small tools, wrought iron from iron, tapos ang ginamit nila is yung charcoal fire. So yung charcoal may carbon content, tapos may iron ka, pag pinagsama mo yon, so makakagawa tayo ng steel. So ang steel gawa nga sa iron, tapos percentage ng other elements. So mainly is yung carbon para magkaroon siya ng strength na mapatibay. So mas mataas yung strength, ay yung percentage,
mas matibay yung steel, kaya lang at a point magiging brittle naman siya, no? Masyadong matigas. So kailangan natin is yung ductile na property ng steel. Next, sa Egypt, gumamit din sila ng iron dagger and iron bracelet. Sa um, sa Athens, sa Battle of Marathon for 90 BCE. So ginamit din siya as armor. Yung steel, ginamit sa armor na sa Battle of Marathon. And then, ito lang, na 1855 and 1848, mayroong mga nag-apply ng patents for steel production. Yung pagmamass produce na to ng steel. Dahil 19th century, Industrial Revolution, lapit na, no? Industrial Revolution. Kasi yung ginagamit is yung steel na nagkaroon tayo ng boom sa paggamit ng steel sa construction. So, unang nag-apply talaga ng patent is si William Kelly ng Eddyville, Kentucky, 1848. Kaya lang ang mas nakakredit is yung si Sir Henry Bessemer ng England. So English, English, noong 1855. So ito yung iron ores. Ito yung mga tools na sinabi, no? Iron tools, mga Egyptian jewelries na gawa sa iron. Rin yung ginamit na armor sa Battle of Marathon. Gawa sa iron armor. Si William Kelly at saka si Sir Henry Bessemer. May kita nyo pa to, no? So, tagal pa yung Bessemer processing, sabi doon. So, steel sections, history and use. So, 1819, so ginamit yung mga angled irons. Mga angle bars na tinatawag na angled irons. 1884, yung I-shape na steel sections. So, para siyang I. So, yun yung ginamit as framing sa home insurance company building sa Chicago noong 1884. Ito yung first skyscraper. Dahil nga 10 stories, magaan. So, wala tayong masyadong weight na binibigay dun sa foundation. Yung mga sections natin is maliliit lang. Pwede pa natin siyang pataasin. No? So, yun yung concepts natin for pagkakaroon ng mga skyscraper. And then 1889 nga, yung Eiffel Tower made of steel. So, ang sabi dito ni Gustav Eiffel, nagagamit tayo ng steel as structural material para mapakita yung strength ng steel as structural material. And next, at punta tayo sa mga built-up shapes. So, galing to sa ASEP Steel Handbook. Ayan. Hindi lang makita na ASEP Steel Handbook. So, ito yung sinasabi ko mga sections. So, meron tayong built-up or yung mga gawa sa mga plates na ginawa para magmukha silang pwedeng I section. So, marami yan. BW is, ibig sabihin yan is yung built-up na W shape. Yung W is wide flange. Considerably mas malawak yung kaya nga wide flange, no? Wider flange compared sa mga iba pang I shapes na member. So nakalagay dun sa ASEP Steel Handbook yung mga sizes and shapes na sizes natin. Kagaya dito BW 1000 by 518 designation H tsaka W. Yung H yun yung total depth at yung W yun yung weight na approximate weight natin for that section BW 1518 kasi yun yung karaniwang ginagamit natin. Yun yung nag-govern yung depth ng wide flange at saka yung weight niya para dun sa dead load at ito para dun sa kung gaano kalalim nga yung gagamitin mong member. Meron din yan weight, area, yung web, dimensions ng web, ng flange, distances, in between yung distance natin dahil nga built up sections at saka yung iba pang properties. Madidiscuss natin to sa next meeting or third meeting. Third meeting. Kung paano natin magagamit to at for the whole semester, magagamit yung mga yan. So nga, built up shape, BW, yung ibig sabihin yan, built up wide flange na section. BH, built up na H shape section. So ganun din, may mga properties din tayo dyan. Tsaka yung built up na BWT. BWT. Built up na T galing sa wide flange.
Ibig sabihin natin ng WT, T from wide flange, and then B for designation ng built-up section siya. Yun, so yung mga built-up shapes. Ito yung cold form, plate shapes. So, mga cold form steel naman sila, no? Cold form steel. So, yung kanina gawa sa plates, ito yung mga built-up section. Tapos, pinagsama-sama sila para maging pwedeng yung wide flange, H, or yung, ito, T, gawa sa wide flange, yung sukat. At yung H nga pala, karaniwang ginagamit naman yan ginagamit ng mga to sa columns. Dahil yung columns, hanggat maaari, ginagawa natin siyang square section. At yung H shape, approximately square sila na square section. So, yun. Tingnan natin dito. No? So, yung web, yung depth niya is 700. So, ito, yung breadth or yung width ng flange is 700 din. No? So, approximately, yun nga, square siya na square. Kaya gaya dito sa wide flange na built-up section, yung web natin is um, yung height ng web. Ito yun. No? Ito yung web. Ito yung flange. So, dito na ito yung web. Ito yung flange. So, tignan natin, yung total depth natin is 1,000. 1,000 to, yung width ng flange 450 lang. So, mas malalim to. No? Mas malalim yung term natin. Mas malalim yung wide flange na sections. So, cold form naman. So, meron tayo dito na built up na angle. Built up. So, designation natin, meron namang figure. So, H, B, and T. So, yung H yung depth, width, tapos yung thickness. Yung thickness ng member. Equal angle. Okay, equal angle. So, yung C-section, ito. So, C-section, meron din tayo yung dimension. So, madali lang naman gamitin doon. No? Meron pa tayong mga centroids. So, para sa properties ng members, magagamit natin yan sometime. Naman yung mga light channels. Channels LC. So, call from light gauge shape, LC. So, hindi, meron din tayong designation dito. May figure kung nasan yung dinedefine ito. H, B, C, and T. Tapos yung LZ. So, Z naman siya, no? Ang Z yung section natin. So, ganun din. Designation, properties. Ganun lang, no? Sa ASEP Steel Handbook. Marami to. Sobrang dami. Then, LR, rectangular. So, rectangular tayo. And then, may designation, properties. Tapos yung LS. So, light, cold form light gauge na square. Square. No, 100 by 100. So, square. And then yung rolled shape, ito naman yung hot rolled. Ibig sabihin, meron kang mga molds. Tapos lalagay mo din yung mga may init na steel, molten steel. Kasi yun, hot rolled yan, tawag natin doon. Yun nga, W shape, S shape, channels. So W shape, na-discuss kaninang wide flange. Designation natin dito, 40 by 329. So yung mga rolled shapes, karaniwan dyan ay US, yung standard. Kaya ang designation dito na D at saka W, so naka-inches tayo dito. No? So kung 42, convert natin sa millimeters. So in total depth, 40, approximately 2.54, so 1,016. 1,016 mm. So then, na 40, 40, 40, meron lang nagba-vary dito. So ito ay inches to pounds per foot, no? Pound per foot. Yung kung ito, kilogram per meter, so may conversion din tayo dyan. Tapos properties ulit na magagamit sa different computations. May iba't iba yan. Tapos yung S-shape, so ito yung wide flange na I-beam. So yung mas tamang term. And then yung S-shape, ito naman yung American Standard I-beam. So nauna to na magawa. American Standard, tapos yung wide flange. Ang kaibahan nila is ito. Yung slope. Ito, no, yung slope natin ng flange is considerably mas malaki yung sa S-shape, sa American Standard I-beam dun sa wide flange. Next naman yung channels. So 16 ganun pa rin, naka-inches, convert nyo sa
millimeters. So ito, properties niya for channels. Ito ginagamit sa mga karaniwan sa isang side lang na tama yung ano, yung load natin, no? Parang sa mga bubong. Pero dahil malalaki to, pwedeng pag-combine din natin yan, no? Pwedeng i-combine. Next is yung structural tees. Structural tees. So, kagaya nga kanina, kung yung WT, ibig sabihin yan, T-section na gawa sa wide flange. T-section na gawa sa wide flange. Mahinati mo sa gitna yung wide flange, so makakabuo ka ng T-section. T. Properties ulit. So, and then, cut from W shape. And nakalagay naman, cut from W shape. Angles, meron tayong, kung ano natin dyan, yung parang mga angle bars. Merong unequal leg, may equal legs din dyan. Ang designation naman dito, mga naka-millimeters na. Yan, so 50 by 40 by 5. Yan, millimeters. 50 by 40 by 5. And then pipes. So yung PS, standard pipe. So yung D natin, D 0.5, 0.75, 1. And then, so yung PE, yung sabihin ng PE is pipe extra strong. Tapos yung PD, pipe double extra strong. So yun, para sa property niya, na mas matibay syempre ito na pipe double extra strong. And then given din yung mga section properties, pagagamitin natin sa computations. And ito pa, metal decks. Baka magamit yan sa ES. Marami nito. Yan yung gamit. Metal decking. So okay na tayo sa mga sections natin. Next is yung stress-strain relationship ng structural steel. Baka na-discuss na ito dati sa deformable body. Sa balikan lang natin. So, pag in-rough natin yung stress at saka strain. So kung naalala pa yung stress-strain diagram ng isang material, pag undergo siya sa testing, magiging ganito yan pag in-rough. So pag in-applyan natin ang load ng material or ng load at ng area ng material, so makapag-produce tayo ng stress. So kapag tinaasan natin yung stress, so yung strain natin ganun din. Ibig sabihin mag-elongate yung material mo. So pwede mag-elongate kung i-consider natin positive, no? Positive yung a change in length with respect to the total length. So yun yung strain. So taasan natin yung stress. Pag tinaasan mo yung stress, tataas din yung strain sa x direction or sa horizontal axis. Rather. So dito, meron tayong mga parts, yung elastic strain, plastic strain, at yung next is yung strain hardening. So, di-discuss natin ito mamaya. Ito, kung ano-ano yung mga yan. So, meron pa tayo ditong upper yield at lower yield. So, upper yield, kapag bigla mong in-apply yung load, so nagkakaroon ng bump doon. No? Nagkakaroon ng bump, ibig sabihin, biglang tumaas yung stress sa material natin. So, ito yung mabagal na application ng load. Ito yung sa mabilis na application ng load, upper yield. So, ito pa yung terms pa natin is yung yield point. Dahil nga, dito pa tayo nasa elastic strain. So, yung yield point, meron din tayo dyan. Ito. Yan, yield stress. Kasi yung last ultimate tensile strength, yun na yung sa failure. Sa yield point kasi, kapag narating natin to, nagkakaroon ka ng strain um, without additional stress or without additional load na ina-apply sa material. Nag-elongate ka lang na nag-elongate. And tataas yan ulit kapag at a certain strain, no? Certain strain, tataas ulit hanggang magkaroon na tayo ng failure dito. So failure, kapag mapupunit na, FU yung tinatawag or magkakaroon ka na ng break dun sa steel section. Kapag yield point, nag-elongate ka lang, nag-elongate without additional load. So, hindi ka na makakabalik. So, yun yung yield point. Yun yung pwedeng makita nyo sa reinforced concrete na sinabing tension bars will yield, compression bars will yield.
Ibig sabihin, naabot niya yung point of deformation na sinabi mong hindi niya dapat maabot, no? So, yun yung yield point para ma-consider mo siya as safe. Ito kasi yung sinasabi nating safe, ito yung sa failure na mismo. Kapag hindi naaabot, so safe pa yan. Ito yung sa total failure na. Ganun din. Ito rin. So, makikita yan somewhere. Ito yung slope natin ng stress strain curve sa proportional limit. Dahil proportion pa yung pagtaas ng stress sa strain. So, ang tawag dito yung modulus of elasticity dahil elastic pa. Yung material natin sa part na to. Yun nga yung Fy. So, elastic pa siya. And then yung last yung Fu. Fu and then back. Ito yung iba't ibang steel grades natin. Ito. A514, quenched and tempered alloy steel. So, mataas yung stress na kaya niyang dalhin, maliit lang yung strain. So, yung Fy natin dito, 100 KSI. Yung KSI kips per square inch or kilopounds per square inch. Nasa US customary or English units. Ito naman, high strength, low alloy carbon steel. So, yan, 50 KSI. Ito yung karaniwang ginagamit sa mga examples. A36 or in carbon steel, 36 Fy, 36 KSI. Yan. Next. So, definition of terms. Yan. Proportional limit, na-discuss na naman itong mga to dati sa deformable. Balikan lang natin. Proportional limit, largest stress for which Hooke's law applies. Yung ito, no? Proportional limit, yung sa may Fy. Fy. Yan. Nag-apply pa yung Hooke's law. Or the highest point, the linear portion of the stress strain diagram. Yung proportional limit na tinatawag. Elastic limit naman, the larger stress that the material can withstand without being permanently deformed. So ito yun, elastic limit. Yield stress, the stress at which there is significant increase in elongation or strain that corresponding increase in stress. So ito yun, no? Sa yield point, kahit wala ka ng stress na um, or load na binibigay din sa member, nag-elongate ka pa rin. So elastic strain, strain that occurs before the yield stress, plastic strain, ito yung mga parts kanina. Strain before the yield stress, plastic strain before, it occurs after yield stress with no increase in stress. Yun yung strain na consistent na nadadagdagan siya without application of additional load. Strain hardening, range in which additional stress is necessary to produce additional strain. Yung after some time, kapag na-reach na yung some strain dito, hindi ka na mag-elongate kapag hindi ka nag-apply ng additional load. So, ito yan. Kailangan mo pa ng additional load para ma-reach niya yung some point bago ka mag-break. So, yun yung strain hardening. So, modern structural steels, so nakadepende to sa itong tatlo. Weldability, corrosion, at saka yung resistance to brittle fracture, etc. So, weldability depende sa chemistry ng steel, kung gaano karaming percentage ng ibang elements yung ginamit, kung mas weldable ba siya. Corrosion properties din, meron tayong mga dinadagdag na elements para mabawasan ito, no? Mabawasan to at ito rin. So, pwede natin kontrolin itong tatlong properties na to based on percentage ng iba't ibang elements na dinadagdag natin dun sa steel. Ito, is steam designation, carbon steels, at A36, A53, A500, A501, 529, high strength low alloy steels, no? And corrosion resistant, high strength low alloy steel. So, pwedeng assignment natin, dagdag natin to. Yung descriptions ng bawat isa. Yung descriptions ng bawat isa. Kung anong designation nila. Kung anong percentage ng kung anong element yung nakalagay sa kanila. Okay. So, yan. Carbon steels, marami pa. No? Hindi lang ito. Kasi may madidiscuss dito ng iba. So, carbon steels, these steels have as their principal strengthening agents carefully controlled quantities of carbon and manganese.
So yun nga, sabi natin kanina na yung carbon, yun yung nagpapalakas dun sa steel, nagbibigay ng strength. Ang minimum yield stress ng carbon steel 220 to 290 megapascal. So unit natin for stress or pressure is megapascal sa SI. So ito nga, an increase in carbon content raises the yield stress but reduces ductility, making welding more difficult. Tsaka mababawasan to. Ang sabi natin dito, deformation without considerable deformation without rupture or yung failure or yung cracks. Making welding more difficult dahil pag nag-expand nga naman, welding iniinit, may mainit na part doon. Pwede magkaroon ka kagad ng failure. Next, adding carbon to iron to make steel does make it stronger and tougher up to a point. Then it will get stronger but less tough. So yung tough, sabi natin, strength at yung ductility. So bababa nga yung ductility. So carbon strengthens iron by distorting its crystal lattice. Ito yung sabi. Ito yung itsura natin for carbon steel. Meron tayong different kind ng carbon steel, low carbon steel. So 0.15%, less than 0.15% yung carbon content. Mild steel or yung structural carbon steel, 0.15 hanggang 0.29%. Medium carbon steel, 0.3 to 0.59%. High carbon steel, 0.6 to 1.7. Ito pwede nyo gamitan kapag nakaka-encounter kayo ng sa construction, no? Ng kung anong ginamit na a percentage ng carbon, pwede natin na ma-distinguish kung ano siyang type ng steel. Baka yung description nila is iba dun sa kung ano man yan. And next is yung high strength low alloy steels. In addition to containing carbon and manganese, these steels owe their higher strengths and other properties to addition of one or more alloying agents such as columbium, vanadium, chromium, silicon, copper, and nickel. So, pwedeng different percentages to para ma-achieve niya yung strength na kailangan na low alloy steel. Low alloy steel. Alloy, di ba, kapag iba't ibang klaseng metals yung ginamit natin or alloy. So have yield stresses from 480 to 840 megapascal. Next ngayon natin yung atmospheric corrosion resistant to. Medyo mahaba. Atmospheric corrosion resistant, high strength low alloy structural steels. So kapag nilagyan daw natin siya ng copper, nagiging corrosion resistant. So yung when exposed to the atmosphere, the surface of this steel oxidizes and form a very tightly adherent film, a tightly bound patina or crust or rust or a crust of rust which prevent further oxidizing. Kumbaga yung ibabaw lang. Pag nag-rust na, hindi na makakapasok dun sa loob. Yung oxygen or yung water, so hindi na magko-corrode yung loob. So nakikita natin yan sa bridges, electrical transmission towers. So hindi siya pwede kapag yung steel natin subjected to salt water source of power, continually submerged in water or the ground, or where there are severe corrosive industrial fumes or very dry areas. So, very corrosion resistant. And last, quench and tempered alloy steel. So nakita natin kanina dun sa graph na ito yung may pinakamataas, no, dun sa comparison. Have yield stresses of 480 to 690. So these steels of higher strength are obtained by heat treating low alloy steel. So ang ginagawa doon, quenching and tempering, yun nga, yun yung pangalan niya. Quench is yung rapid cooling. So sobrang init niya tapos isa-submerge sa pwedeng oil, no, para hindi kagad nagbo-boil yung oil. Hindi pwedeng water, mag-steam kagad yun. No? So pwedeng oil yung gamit or kahit anong quenching fluid para mag-cool kagad yung steel. Tapos, initin mo ulit, tempered mo ulit. So, yan. Okay tayo sa kind ng steel, dun tayo sa use ng high strength steel. So, bakit kapag dadaan dun sa iba't ibang process na maghahalo ka ng ibang metals? So, bakit? Use ng high strength steel. Superior corrosion resistance dahil nga nakokontrol mo yung percentage ng iba't ibang elements na dinadagdag natin dun sa steel
So, pwedeng ma-control din natin yung corrosion resistance niyan to a point na considerably or relatively sobrang taas niya na dun sa ibang kind ng steel. Possible savings in shipping, erection, and foundation cost. Cost by weight saving. Sasabihin natin, ang strength, ang definition natin yan is yung high strength over weight ratio. Ibig sabihin, maliit lang yung section mo, pero considerable naman yung strength. Dahil yun yung requirement natin, o kung naaalala nyo pa, kung meron kang same material dun sa MC over I na flexure, common na ginagamit natin sa flexural stress no MC over I. So same moment, same kind ng material, so ang pwede mag-govern dun ay yung I, yung moment of inertia. Pag mas malaki yung member mo, mas marami kang material, mas malaki yung moment of inertia. So therefore, mas maliit lang yung stress na dadalhin. Dahil nga high strength siya, so maliit lang yung material na kailangan natin at a considerable na stress na dadalhin ng material natin. Next, so nakakatipid ka naman dito no, sa shipping. Dahil magaan yun, so by weight, kapag nagsiship ka ng materials, kinikilo no, by weight, so makakatipid ka. Sa erection, dahil madaling i-maneuver, maneuver yung maliit na section for ng steel. Foundation cost, dahil yung total weight ng structure mo considerably mas liliit. So yung foundation mo pwedeng mas maliit. Yan. So number 3, use of shallower beams. Shallower beams, ibig sabihin hindi siya ganong kalalim dahil nga yung material natin, yung allowable stress ay mataas, no? Kahit maliit lang yung material mo, okay pa rin. Smaller floor depth, so yun nga, and high ceiling height. And then possible saving is fireproofing because smaller members can be used. So dahil nga maliit yung member, konti na lang yung surface area na ina-applyan natin ng fireproofing. So ito yung mga yun. Yung carbon, hydroxide, corrosion resistant, kung ano yung minimum yield stress, ano yung tensile stress. So madidiscuss natin to. Tsaka yung applicable shape nila. Wide flange, miscellaneous, standard eye, yung H, uh, channel, miscellaneous channel, tsaka yung mga angle bars. Ayan, angle bars, rectangular round, HSS, hollow steel sections, at tsaka pipe. So HSS, yung pwedeng rectangular or round na or pipe.